si Ranskid Tutorial guys, gumagawa ako ng mga videos at mga tutorial at tips na maaaring makatulong sa inyo. Ayan lang guys, sana may natutunan kayo at huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga bagong tutorial na ituturo natin. Ranskid Tutorial guys, and peace!